Mama, aalis ka na naman po. Oo anak, kailangan ko kasi magtrabaho. Maiwan ko muna kayo ng Ate Rysel mo ha. Anong oras ka po uuwi? Baka gabihin ako mamaya. May meeting pa kasi kami sa opisina. Sige po mama, mag-ingat ka po sa biyahe nyo. Oo naman anak. Sandali lang. Nasaan pa lang Ate Rysel mo? Rysel? Rysel! Bakit po ma? Yung mga bilin ko sa inyo ha. Mamaya, sabihin mo kay Manang, nalutuan kayo ng paborito niyong ulam. Opo, ma. Gagabihin ako mamaya. Kaya mauna na kayong kumain. Huwag niyo na akong hintayin. Sige po, ma. Mag-iingat po kayo. O sige na. Aalis na ako. O anak, magpakabait ka kay ate mo ha. Opo ma. O, Tyron, bakit ka malungkot? Kasi ate, lagi na lang umaalis si mama. Bunso, si mama, kaya siya umaalis palagi kasi nagtatrabaho siya para sa atin. Bakit ganon ate? Kahit wala siyang pasok, trabaho pa rin ay naasikaso niya. Kasi nga, bata ka pa. Hindi mo pa masyado naiintindihan ang ginagawa ni mama para sa atin. Ate, ang naintindihan ko lang, wala siyang panahon para sa atin. Bunso, huwag kang magsasalita ng ganyan kay mama. Totoo naman po ah. Pag kailangan ko siya sa eskwelahan, lagi naman po siyang wala. Kaya si teacher lang ang nag-aasikaso sa akin. Bunso, huwag ka na malungkot. Magkakaroon din naman ng oras sa atin si mama. Kailan pa po ate? Namimiss ko na nga po si Papa. Pati si Mama, parang hindi natin siya kasama. Tara na nga bunso sa loob. Doon mo na lang antayin si mama. Tyron anak? Tyron? Nasaan na kayong batang yun? Oh, nandiyan ka lang pala. Bakit hindi ka sumasagot? Nandito na si Mama. Opo, alam ko po. Oh, bakit ka malungkot? Mama, pwede ba tayo mag-usap? Oo naman. Ano bang pag-uusapan natin? Mama, magkano po ang sweldo niyo sa isang araw? Bakit mo naman naitanong anak? Gusto ko lang pong malaman, Ma. Sige, ang sahod ko sa isang araw ay 1,000. 1,000? Ang laki naman po nun. Hindi naman gaano anak. Magkano po sahod niyo pag isang oras po? Ang pasok namin sa isang araw ay 10 oras. Kaya, 100 ang isang oras namin. Sandali, bakit mo nga pala naitanong? Mama, pwede po ba akong umutang sa'yo ng 1,000 piso? Bakit ka naman uutang sa akin? E binibigyan naman kita ng pera. Aanin mo ang 1,000. Sige na po, Ma. Anak, hindi kita maintindihan. Kung bibili ka ng laruan sa 1,000, masyadong mahal yun. Higit pa po sa mamahaling laruan ang bibilin ko po. Ay. Sige na nga. Oh, ito anak. Siguraduhin mo lang na hindi mo aaksayahin ang perang ito. Opo, Mama. Hindi po.
Kasi alam ko po na pinaghirapan niyo po ito. Oh, ano ito? Akala ko ba hihiramin mo? Bakit mo binabalik sa akin? Mama, pwede ko bang bilhin ng isang araw mo? Kasi po, namimiss na po kitang kasama. Wala ka na po kasing oras sa amin ni ate. Anak, hindi mo naman kailangan bilhin ng oras ko para makasama lang ako. Dahil alam ko yon anak, na wala na akong oras sa inyo ng ate mo. Naghahanap lang ako ng tamang oras para maibigay sa inyo yun. Ma, lagi po kasing malungkot si Tyron kapag umaalis kayo. Pati rin po kasi ako, naninibago simula nung naghiwalay kayo ni Papa. Alam niyo mga anak, ngayong hiwalay na kami ng papa niyo, kailangan kong magtrabaho para din naman sa kinabukasan niyo. Ang hirap po pala ng sitwasyon niyo, Ma. Kasi po, doble po ang ginagampanan niyo bilang isang magulang namin. Ganun talaga anak. Kailangan nating magtiis. Hayaan nyo, magbabakasyon ako. Kahit 3 araw lang. Talaga po, Ma? Oo anak, magbabakasyon tayo. Kahit saan nyo gusto. O Tyron, narinig mo si Mama ha? Opo, ate. Kailan po yun, Ma? Baka sa 1 linggo. Pag pinayagan ako ng boss ko. Ayos, makakasama na rin po namin kayo ni ate. Oo anak. Pero sayang po, Ma. Hindi na tayo kumpleto. Dahil hindi na natin makakasama si Papa. Kaya nga po, Mama, hindi na po ba babalik si Papa? Hindi ko alam mga anak. Kasi hindi ko na siya nakakausap. Huwag na muna natin siyang isipin mga anak. Ang mahalaga, mag-enjoy na muna tayo kahit wala siya. Opo, Mama. Salamat po.